The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Oras mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live tayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Ragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisaan na natin ang tabang ora mismo. Ito mga kaaksyon mula sa Sorsogon. Makakausap natin si Gemma Lindon, ang nabiktima ng hit and run, kasamang kanyang partner na si Jason Julata. Nito lamang ika-6 ng Marso, 2 linggo bago sana ang araw ng kanilang kasal. Magandang hapon sa Ma'am Gemma Lynn. Magandang hapon po. Opo, ma'am, kamusta na po yung kalagayan nyo ng partner nyo, ma'am? Sorry po nagpapagaling po yung asawa ko. Kasi po yung nag-aasikaso ko dito sa provincial. So ibig sabihin, ma'am, nandyan pa yung asawa, ma'am, sa provincial hospital? Nakalabas na po kami repair kinabukasan po nung insidente. Opo. Kaso po, ngayon, nagpaano po ako ng reseta po. Opo, na bago. Opo, maaari nyo bang maikwento sa amin yung pangyayari before mangyari itong incident at ito na aksidente na kayo ng hit and run? Opo, pauwi po kasi kami ng Sorsogon. May binili lang po kami sa sentro ng Sorsogon nung Webes po ng hapon. Pauwi na po kami, daan-daan lang po kami ng asawa ko. Nang bigla pong may sumalpok na lang sa amin, dalawa, na itim na kotse po, na cherry na brand. Tapos yun po, tumila po na kami, hindi na namin na-control yung pangyayari. Hanggang pati yung motor namin, tumila po din, kasabay kaming mag-asawa. Okay. So, ibig sabihin, ma'am, kumbaga, nasa likuran nyo itong kotse, kayo yung nasa unan, tapos nabangga kayo nitong kotse. Opo, same way din siya, same way din po yung kotse, papuntang Bacon din po. Kami papunta din Bacon area. Nang nag-overtake po siya sa amin, na-side seat na po kami. Pero hindi naman lang kami hinintuan. Dire-diretso lang po siya, tumakbo, papuntang Bacon po. Okay. Nung nabangga na kayo, ma'am, kamusta yung kalagayan nyo, ma'am? Po? Nung nabangga na kayo nitong kotse, ma'am, kamusta yung kalagayan nyo, especially itong partner mo, ma'am? Yung asawa ko po, nagkaroon ng dislocate saka malaking sugat sa may braso po. Ako, nagkaroon ng maraming sugat din sa katawan. Opo. Tapos pagkatapos, ma'am, na nabangga kayo, ma'am, hindi na kayo hinintuan itong nakabanggang kotse at umarurot na papalayo. Opo, hindi man lang siya tumigil para tingnan kami. Dire-diretso sa harurot. Tapos yung mabal sa kanyang isang motor, hindi ko lang po na-sure kung naabutan siya ng motor. Opo. Kasi kinuha na po kami ng ambulansya nung after siguro 10 minutes. Opo. Matanong ko lang, mama, natatandaan mo pa ba kung anong klaseng kotse po itong nakabangga po sa inyo? Mabilis po kasi yung pangyayari, pero basta kita ko po, itim na kotse na, sabi po nung ST3 na naka-assign dun sa before mangyari na nabanggaan kami, ang sabi po niya, cherry na brand ng kotse itim. Kasi nakita niya po kami magkasunod na dumaan sa area niya. Bago siya nag-responde sa amin.
Okay. So, ibig sabihin, ma'am, nakita nyo na yung CCTV. Opo. Pinag-view ko na yung CCTV po. So, nakuha nyo na, ma'am, yung plate number ng sasakyan na bumangga po sa inyo? Ano po, yung plate number po kasi pag sinum siya sa CCTV, blurred po, hindi siya makita na malinaw. Kaya parang hindi po namin mahal yung hustisya. Okay. Nung nabangga kayo, ma'am, ang mas nagrabe, ma'am, yung asawa mo, ma'am. Opo, yung asawa ko, kasi yung kamay niya, tapos yung dito sa may chest niya, yun yung medyong tinamaan. Pero nung pina-x-ray ko, okay naman siya. Yung sa kamay lang talaga po. Okay. Nung Yung mga oras malaking na yun, sugat. opo. Nung mga oras na yun, ma'am, mabuti na lang naka-helmet po kayo, ano? Opo, parehas kami sir naka-helmet kasi yung ulo namin, yun yung unang bumagsak. Pero buti na lang po matibay yung helmet namin parehas. Opo. Bago kami nagpulong-gulong kasama yung motor. Opo. Sa tulong, ma'am, ng CCTV, identified na rin po ba itong nagmamaneho ng sasakyan nung araw ng March 6? Hindi po. Bali, nag-investigate sila, kinabukasan na po. Nagpa-review din sila ng mga CCTV sa mga dinaanan ng kotse. Pero hindi po talaga malinaw yung na plate number ng kotse kasi malalayo yung buhat ng CCTV nila. Opo. Okay. Ma'am, maitanong ko lang, tama ba dapat na ikakasal na kayo ngayon ni Jason ngayong araw ng Sabado? Opo. Okay. So, ibig sabihin, ikakasal na sana kayo ngayong March 15. 15 po. Opo. Okay. Ma'am, ilang taon na kayo nagsasama ni Jason? 13 years na po. Okay. Sa 13 years, ma'am, meron na po ba kayong anak? Bali, 5 po yung anak namin. Anong trabaho ni Mr. Ma'am? Construction worker lang po siya, sir. Construction worker po, ma'am. Opo. Kayo po, ma'am, ano yung trabaho niyo po, ma'am? Ako po, pag may nagbabantay ng maliit kong anak, nakakapagtinda rin po ako ng barbecue. Pero sa ngayon po, hindi ako nakakatinda. Gawa ng mga sugat po. Opo, gano'n ito, ma'am, kumbaga naka-apekto itong pagkaka-aksidente niyo, especially na sa trabaho niyo, ma'am? Opo. Lalong-lalo na po sa asawa ko. Okay. So, paano ngayon yan, ma'am? Ano yung plano niyo sa kasal niyo sana? Tuloy pa rin po yung kasal namin kahit po may pagsubok na dumaan. Tuloy pa rin po. Okay. Ayan, malapit na sana, no? Okay, ma'am, kung meron kang mensahe dun sa driver ng nakabangga po sa inyo, ano po yun, ma'am? Sana sa driver ng kotse na bumangga sa amin, alam ko hindi mo naman yung sinasadya, pero sana tinigilan mo kami, tinignan mo kung okay kami or kung anong nangyari sa amin. Opo. Tapos, sana makonsensya ka, lumabas ka na. Okay. First time. Papakita ka po. Opo, first time niyo po bang ma-aksidente, ma'am? Opo, first time po. Grabe yung trauma. Okay. Ma'am, sandali lang po, ma'am, kasi nasa kabilang linya na rin ng ating telepono si Barangay Kagawad Jun Don Donilla ng Barangay Bibingkahan, Sorsogon City. Magandang hapon sa iyo, Kap. So yan, medyo nawala po si Kap. Balikan po kita, ma'am. Opo, ma'am. Ano po yung naidulot sa inyo nitong pagkaka-aksidente, ma'am? Grabing trauma, sir. Tapos yung sakit ng mga sugat. Grabe. Okay. So paano yan, ma'am? Saan na po kayo kumukuha ng pang-income sa araw-araw na ngayon na hindi na nakakapagtrabaho si mister? At ikaw na rin, ma'am, hindi ka na nakakapagbenta ng barbecue. Sa ngayon po, humihingi muna ako sa kapatid ko. Yun lang po. Tapos yung iba, hiram-hiram muna. Opo. Yung mister mo, ma'am, merong iniinom na gamot, pati ikaw, ma'am? Yung maintenance Parehas po kami na iniinom na gamot. Reseta po nung pagkabunggo. Okay. Saan nga kayo galing nun, ma'am, ng mga oras na yun, ma'am, ng mga araw na yun? Saan kayo galing and saan sana kayo papunta? Galing po kami ng sentro ng Sorsogon. May binili lang po sana kami gagamitin para sa kasal. Pauwi na kaming bakon. Yun po, daan-daan kaming nag-ano ng asawa ko. Kumbaga minalas kayo nung mga araw na yun, ano, ma'am? Opo. Na biktima kayo ng irresponsibleng driver? Opo. Okay, sandali lang, ma'am, kasi nasa kabilang linya na rin ng ating telepono si Police Master Sergeant
Verly Perez ng Public Information Officer ng Sorsogon City Police Station. Magandang hapon po, Sargento. Good afternoon po. Opo, ma'am, ito po bang insidente ay naipabot na po sa inyong tanggapan? Yes, sir. Opo. So far, ma'am, sa ating investigasyon, meron na po ba tayong identification na po ba tayo sa posibleng driver nitong sasakyan na bumangga umano kay kina Gemaline? Actually, sir, as of now, negative pa po tayo. Ongoing pa po ang investigation. Opo. How about naman, ma'am, yung sa plate number? Identified na po ba? Hindi pa rin po, sir, na-identify yung plate number. Medyo blurred po pagkakuha ng CCTV. Opo. Sa ngayon, ma'am, ano po yung isinasagawang hakbang ng PNP para, kumbaga, sa sinasagawa nating backtracking sa mga CCTV para, kumbaga, makapagbigay linaw sa plate number nitong sasakyan? So, sa niyan po, kayo po kung natin ma-identify po yung suspect o yung sasakyan po kung ano po yung plate number ng sasakyan. And then pag na-identify na po yung may-ari ng sasakyan, yes, pwede po natin masampahan ng kaso. Okay. Ma'am, ano po ang maaring maikaso in case na makuha po itong driver na bumangga po kina Gemaline? Ang pwede po natin ikaso doon po sa suspect is reckless imprudence resulting to physical injury po. Opo. So, ibig sabihin, reckless imprudence resulting to physical injury. Physical injury po, opo. Opo. Ano, ma'am, ang pwedeng asahan po na Gemaline sa PNP regarding po dito sa kanilang reklamo, ma'am? Yes po, sir, at medyo hindi masyadong. Opo. Ano po yung pwedeng asahan na proseso po nila Gemaline mula sa PNP para sa pagsampa ng formal na kaso laban dito sa driver ng kotse? Ang pwede po namin sa kina Ma'am Gemaline is makipag-cooperate din po sila na para po maanahan natin yung suspect. Pwede po silang pumunta po dito sa police station just in case po ma-identify na po. Tatampahan po natin yung kaso yung suspect po. Opo, how about naman dun, ma'am, sa kalsada, ma'am, na pinangyarihan ng insidente, ma'am? Accident-prone area po ba iyon? Hindi naman po, sir, yung sa hindi naman po po doon. Okay. Incident area. Okay, siguro last na lang siguro, ma'am, mensahe po sa mga driver para, kumbaga, hindi ma-aksidente or ma-imbuelto sa mga ganitong insidente po, ma'am. Panawagan lang po namin po sa mga motorista o sa mga driver ng mga sasakyan is lalo na po ngayong maulan is mag-ingat po tayo. Dahan-dahan lang po ang pag-drive and then tingnan po natin ang nasa paligid po natin. Maging observant po tayo sa mga sign po kung ito pa yung mga incident area po. Opo, pahabol lang siguro, ma'am. Tumataas na po ba yung kaso ng mga hit and run po dyan sa Sorsogon City? Actually, ngayon lang po ito meron sa ngayong taon. Okay, so ibig sabihin, first time po ito mangyari ito dyan sa Sorsogon, itong pag-hit and run? Yes, opo. Opo. Dahil po dyan, maraming salamat po, Police Master Sergeant Verly Perez, ang Public Information Officer ng Sorsogon City Police Station. Maraming salamat po. Opo, sir, welcome po. Opo. So ngayon, balikan natin si Gemaline. Hello, Gemaline? Hello po. Opo. Sa ngayon, ma'am, ano po yung gusto nyong mangyari, ma'am? Sa ngayon po, gusto ko pong lumabas siya, mahanap yung driver ng kotse. Gusto ko po siyang makausap personal. Opo, kung meron kang, kunyari, makausap mo na siya ng personal, ma'am, ano po yung gusto mong sabihan sa kanya? Bakit hindi naman lang kami pinigilan para tingnan ng asawa ko kung okay kami or may dala man lang sa malapit na ospital. Tama po. Opo. Kung meron ka din, ma'am, na mensahe sa mga responsableng driver po, ma'am, ano yun po, ma'am? Sana po sa susunod, mag-ingat po ang mga driver ng sasakyan. Halimbawa man po may aksidente na mangyari, wag po sana nilang tatakbuhan.
maging responsable po sila sa insidente po. Opo. Saan ka na nga, ma'am, nakahingi ng CCTV footage, ma'am? Sino yung mga tumutulong na po ngayon sa inyo, ma'am? Para, kumbaga, mabigyan kayo ng hustisya sa pagkaka-accident po ninyo. Sa ngayon po, nag-request po ako sa SK3 ng CCTV footage kasi yun nga po, malabo sa kanila. Bali, pupunta po ako sa ibang barangay na dadaanan ng kotse nung gabi na yun, papuntang Bacon. Okay. Para po malinawan yung... Okay. So, ibig sabihin, ma'am, itong, nung nakita mo yung CCTV, posibilidad na pa-Bacon, Sorsogon itong nakabangga po sa inyo? Opo, kasi same way po kami, halos kasunod lang namin siya dun sa CCTV. From diversion to diretso po ng Bacon. Magkasunod po kaming dalawa. Okay. Pero, dahil sa pangyaring ito, kahit paano, itutuloy nyo po yung kasal nyo, ma'am? Opo, tuloy po. Opo. Bakit nyo, ma'am, naisipan na, despite na merong kayong nararamdaman or merong pa kayong iniindang sakit, gusto nyong ituloy po itong kasal, ma'am? Bali, ano po kasi, naka-kompromiso na kami. Tapos, yun po talaga yung gusto namin mag-asawa. Kaya kahit po may pagsubok, go pa rin. Okay. So, ibig sabihin, ma'am, ngayong saan po kayo ikakasal, ma'am? Sa simbahan po ba or sa LGU po, ma'am? Simbahan po. Okay. Siguro, best wish na lang po sa inyo, ano, ma'am? Apo, thank you po. Apo. Huwag kayo pong mag-alala, ma'am, sasamahan ka ng aming team para sa pagsampa na itong formal na reklamo po, ma'am. Kami po ay tutulong po. Yes po, thank you, sir. Apo, ano po yung mensahe mo, ma'am, sa amin? Sa Tabang Ora mismo, maraming salamat sa pag-reach out sa amin. Thank you din po sa tulong, financial and sa pagkasa po. Salamat po. Opo. Maraming salamat din po, ma'am, sa pagpapaabot nyo po ng reklamo regarding po dito sa pagkaka-accident ninyo po ng asawa nyo po, ma'am. Opo, thank you po. Maraming salamat po. So yan, mga kaksyon, sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, motorsiklo ng isang lalaki sa Legazpi City, tinangay umana ng kilalang top 4 most wanted car theft sa Calamba, Laguna. Ang buong kwento, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo, Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po, Gabos, ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta.
habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa Ako Bicol Party List. Padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindugabos. Sa giraray, dakulang pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin marahay na aldaw sa Indugabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ning sakuna. Ang Ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aki na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa Ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid! Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inot sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon.
Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang, ora mismo. Ito mga kaaksyon, motorsiklo ng isang lalaki mula sa Bunot, Legazpi City. Tinangay umano ng kilalang top 4 most wanted car theft sa Calamba, Laguna noong taong 2020. Para sa reklamong ito, makakausap natin si Sherry Cural, ang tiyay ni Jeffrey Fernandez, ang may-ari ng motorsiklo. Magandang hapon po sa iyo, Ma'am Sherry. Hello po, sir. Good afternoon po. Opo, maaari nyo bang maikwento kung paano po nabiktima yung pamangkin nyo ba ito? Opo. Maaari nyo bang maikwento, ma'am, kung paano nabiktima nitong kilalang foremost wanted person, itong pamangkin nyo, ma'am? Opo. Yan po, sir, na tumangay po ng motor namin, ng pamangkin ko. Bali po, tumira po sila dito sa amin, sa paupahan namin na bahay, nung last week po, nung Sunday. Tapos ngayon po, okay naman po siya kasi nag-present po siya ng ID, na postal ID, na okay, akala po namin is okay naman kasi nag-ano nga po siya, may binigay na ID. Ngayon po, nagbigay po sila ng hapon na mga 1 p.m. ng 1 month advance, 1 month deposit. Tapos po, nung 5 p.m. na hapon, lumipat po sila. Kasama po yung isa niyang anak at saka yung ka-live-in partner niya. Opo. Ngayon, nung Monday po, mga afternoon na 1 p.m. Kasi akala namin okay naman kasi makisama siya okay. Tapos kahit nga po dito sa mga kapitbahay namin, parang at home po siya na lahat kilala niya. Tapos ngayon po, nung hapon, nagpaalam po sa mama ko na kung pwedeng humiram ng motor kasi bibili lang ng ulam. Ngayon po, siyempre pumayag kami kasi naiwan niya naman yung anak niya at saka yung live-in partner niya dito sa bahay. Ngayon po, matagal po siya bumalik, siguro mga magdadalawang oras po siya sa labas. Hindi naman po kami nagtaka na Tapos po, nung 4, nag-ano po siya, lumabas ng morning, pero ang sabi niya po sa amin is tagagubat siya. Kasi the way po siya na magsalita, parang tagagubat nga or from Sorsogon kasi may mga time po na may mga salita siya na hindi namin maintindihan. Ngayon po, naniwala naman po kami. Nung 4 po, hiniram niya yung motor na ang sabi niya, bibili lang nga din po ulit ng ulam. So, bali pangalawang hiram niya na po yung motor na yon. Ngayon po, nung 5, nung 6, okay naman po kasi siya makisama talaga. Hindi ka po magtataka. Nung 7 po na nung 6 na hapon po, ang sabi niya sa amin, ang sabi niya po,
Opo, andito po. Opo. Okay na? Opo, kausap ko po. Tapos po ngayon, nung hapon, anong morning na 6, ang sabi niya po, nagpaalam po siya sa akin na uuwi ng Sorsogon kasi kukunin niya yung mga gamit niya. Nagrenta po siya sa Sky Rental sa Legazpi ng motor na na kasama nga, una po siyang pumunta doon. Una po siyang pumunta ngayon, bumalik po ulit dito sa bahay kasi ang sabi niya, hindi daw po siya na-approve kasi yung ID niya is hindi po naka-address dito sa Legazpi. Ayaw po tanggapin doon ng may-ari ng nagpaparenta. Ngayon po, ang ginawa niya, si Jeffrey, yung pamangkin ko, since nandito po sa bahay, ang sabi niya, magpapasama lang po, bibili ng ulam. Opo. Sa palengke. Ngayon po, hindi po alam ng pamangkin ko na pupunta po pala doon ulit sa parentahan ng motor. To make a story short po, nakarenta po sila ng motor, dinala po dito sa bahay. Ngayon po, nung dinala nila yung hindi ko alam kung anong motor yung basta po, ang sabi ng may-ari, pag nag-cash daw po yun is nasa 160,000. Tapos ngayon po, ang nakapangalan po doon is yung pamangkin ko. Opo. Bali po ang lumalabas, ang nagkarenta po is ang nagrenta po ng motor, yung pamangkin ko kasi hiningian po ng license. Yung ID, ma'am? Ng ID, opo, ng lisensya. Bali, 2 valid ID ang ibinigay ng pamangkin ko. Pero nagtataka na daw po yung may-ari ng parentahan kasi bakit hindi nagsasalita yung pamangkin ko? Siya po ang sumasagot ng lahat ng tanong ng may-ari ng parentahan. Ngayon po, syempre, nag-background check. In short po, naiuwi dito yung motor na renenta niya. Nag-background check po yung may-ari. Na-find out po nila doon na may mga dummy account po pala yun, yung si Vince na Macam. Ngayon po, ang ginawa nila, pumunta po ulit dito sa bahay, binawi po yung motor. Nagkataon po, wala ako po dito, nasa loob ako ng bahay, bira naman po kasi ako lumabas ng bahay. Nasa kwarto po ako. Nung lumabas po ako, ang sabi, binawi daw kasi, hindi nga po daw siya taga rito. Tapos parang nagdududa daw sa kanya. Ang sabi pa nga niya po sa amin na parang pinipilit siya na kunin ulit yung motor, na gamitin niya ulit kasi okay naman daw. Pero hindi naman po talaga okay. Sunod po nung 7 na morning, na mga 3 a.m., gano'n, nag-chat po siya sa akin, na sabi niya kung pwede, hiramin niya yung motor kasi yung nanay niya, nasa biyahe daw po, papuntang Legazpi. Opo. Ma'am, itanong ko lang, ma'am, kailan nyo nalaman na nawawala na pala itong motorsiklo nyo, ma'am, tapos nawawala na itong lalaki at itong asawa niya, ma'am, at anak, dyan sa inyong paupahan? Namin sir na nawawala na yung pamilya niya nung 7 na ng morning na mga 9:30 kasi tumatawag po ako sa bahay nila, wala nang sumasagot. Sabi ko, imposible naman na 9:30, sarado pa sila, may ilaw pa sa labas. Ang ginawa ko po doon, kasi may nagtatrabaho dito sa kabilang bahay, pinasira ko po yung doorknob. Opo. Na kung pwedeng tingnan kasi nag-aalala ako baka kung anong nangyari sa loob. Sinira po nila, yun po, nakita nila na wala po talagang kahit isang gamit na naiwan sila, kinuha na nila lahat. At kasama na nitong, kumbaga ginamit sa pag-alis dyan, ma'am, itong motor ni Jeffrey? Hindi po. Kasi nakita namin nung nag-review po kami sa CCTV ng barangay, nakita po namin na unang umalis yung asawa niya, parang kinuha niya, pinauna niya po na inailabas, tapos binalikan niya po yung motor dito sa amin. Kasi nakita po namin sa CCTV, galing siya sa labas, naka-tricycle po, bumalik siya dito. Okay. Ma'am, bakit gano'n na lang kumbaga naibigay niyo yung tiwala dito sa suspect na kumbaga baguhan pa lang sa inyo, ma'am, itong nangungupahan? Opo. Kasi nga po, sir, parang ginamit niya yung anak niya na laging iniiwan niya dito sa bahay. Parang sir parang naaano kami na hindi namin alam na parang sunod lang kami ng sunod sa kanya sa bawat sabihin niya. Opo. Ito, ma'am, na motorsiklo, gano'n naka-apekto ito sa pamangkin niyo, ma'am? Saan na ito ginagamit yung motorsiklo ni Jeffrey? Pagpasok niya po, sir, sa
sa school, tapos may anak po kasi akong special. Pag nagwawala po ito, ilinalabas niya. Nagmumotor-motor po sila. Opo. Papuntang sentro kung saan para malibang po yung anak ko. Opo. Ma'am, ito bang insidente ay na-report niyo na po ba sa barangay or sa pulis po? Opo, i-report po namin ng Friday sa barangay, tapos po nag-blatter na po kami sa pulis. Ngayon po na 3 p.m. pinapapunta po ako doon para po mag-file ng kaso against po doon kay Vince Macam. Opo. So ngayon ma'am, ano po yung gusto nyong mangyari po ma'am? Ang gusto lang po namin sana kung pwedeng maibalik yung motor, kaya po gumagawa po kami ng way maibalik. Kasi po lahat po sa social media, sa mga page, share na po namin. Ngayon kung halimbawa man na hindi na po talaga maibalik sa amin, kahit mahuli na lang po yung suspect, kasi sigurado po marami pang mabibiktima yun. Opo. Standby ka lang po ma'am, kasi nasa kabilang linya na rin ng ating telepono si Kapitan Reynaldo Herrera. Bandisyo ng Buonot, Legazpi City. Magandang hapon po sa iyo, Cap Reynaldo. Yes po ma'am, magandang hapon po sa inyo, and lalong-lalo na po sa yung programa, yung mga nakikinig sa inyo po. Opo. Sir, ito po bang insidente ay na-report na po sa inyong tanggapan, sir? Yes po ma'am. Yung Friday po, pumunta siya dito, nag-request siya na yung CCTV. Bali, tinignan namin yung CCTV namin doon. Yun lang ang nakita namin, yung lang na pinasa ko na po dyan sa inyo. Opo. Sir, maitanong ko lang ito bang si Vince Jamisola na tinuturong suspect sa pagtangay dito sa motorsiklo ay rehistrado po sa inyong barangay? Hindi pa po ma'am, kasi baguhan pa lang po siya dyan na bali, natanong ko na rin yung po yan na complainant dito sa barangay na bali 3 days pa lang daw po yan eh. Opo, so ibig sabihin, hindi pa ito, kumbaga, kilala dyan sa barangay nyo, sir? Yes po ma'am, kasi lahat po ng nagrenta, pinaano ko yan sa BSW, pinasurvey ko yan, inaano namin dito sa barangay. Opo. So far, sir, meron po ba tayong mga CCTV footage na pwedeng makatulong na posible or makapagtuturo na si Jeffrey nga ang may dala-dala nitong motorsiklo? Ay, si Vince. Yun lang po mama nakita namin doon sa CCTV na review namin. Yun lang ang nakita namin. Yung pagbalik niya na naka-tricycle siya, yun lang po. Okay. So, pero nakita, sir, na gamit ni Vince itong motorsiklo ni Jeffrey. Ano po, ma'am? Opo. Pero sir, meron po ba tayong CCTV footage na gamit ni Vince itong motorsiklo ni Jeffrey? Ay, wala po ma'am. Wala po kami nakita na doon sa CCTV na review namin. Opo. Ito po bang insidente, sir, first time po ba na mangyari po dyan sa inyong barangay? Yes po, ma'am. Ay, di. Pangalawa na po yan, ma'am eh. Okay. Pangalawa na, sir. May nauna na rin po na ganun din yung yung kay Mr. Santos, yung kotse niya. Na-recover po ba yon yung una, sir? Yes po ma'am, na-recover po yon. Opo. Sir, kung meron kang bong mensahe sa ating mga residente, especially sa may mga paupahan, itong merong mga motorsiklo, ano po yun, sir? Para hindi na mabiktima ng ganitong, kumbaga pangalawa na pala itong nangyari dyan po sa Barangay Buonot. Yes po ma'am, yun ang inaano ko, lahat ng nagrenta, sinasabihan ko na yung mga BSW na i-restro sa barangay para madali silang matrace kung sino sila, may record sa barangay. Kaya ganun po ang pinagagawa ko. Nakausap ko na rin po yung complainant, nasabi ko sobrang tiwala kayo sa hindi pa nyo kilala. Opo. Apo, dahil po dyan, Kap, maraming salamat po sa inyong oras at panahon na pagtangkilik po sa ngayong hapon po ito regarding po dito sa issue. Opo ma'am, salamat din po sa pagtitiwala niyo sa amin dito sa aming barangay. Apo, Thank you very much po ma'am. Apo, eto mga kaaksyon, tayo mismo ay nakipag-ugnayan sa Police Station ng Calamba, Laguna upang maipasuri ng maigi kung ito bang si Vince Jamisola ay siya ring kilalang
wanted car theft noong taong 2020. At sa pagkumpirma ni Highway Patrol Group Laguna Investigator Police Chief Master Sergeant Aldwin Plaza, ang tunay nitong pangalan ay Vince Macam at minsan ang nasampa ng kasong carnapping at 5 taon na rin na lumipas ay hindi na raw ito nasundan. Ngunit para sa maaring legal na aksyon ngayon, nasa kabilang linya na rin ng ating telepono si Police Major Norlito Escota, ang Provincial Officer ng Masbate at tagapagsalita ng Highway Patrol Group. Magandang hapon po, sir. Yes, ma'am. Magandang hapon po. Police Major Escota po, yung banglingkod. Opo. Sir, ito po ba ay nai-report po sa inyong tanggapan? Actually, ma'am, ngayon ko lang po ito narinig sa inyong station through sa inyo pong field reporter searcher na si Ms. Artita. Opo. Ano po ang pwedeng asahan po nitong nabiktima po ni Vince? Kumbaga, wanted person pala ito, sir. Yes, ma'am. Narinig ko nga po, wanted person ito sa Laguna. Opo. Anong pwede, sir, na maasahan, sir, mula sa inyong tulong para mas madaling Yes, ma'am. Unang-una po. Sige po. Opo, go ahead po, sir. Ano po yung tulong na pwedeng maipabot po? Unang-una po, kailangan ipagpalan po yan nila sa ating police station. Pakakuha niya po ng letter sa ating local police station sa city. Pumunta po siya sa HPG para magkaroon po tayo ng continuous follow-up. Lahat po ng mga sasakyan, may kaugay sasakyan motor, kailangan pong i-report siya sa local. At the same time po, diretso na sila ng HPG. At susundan po natin ang taong ito. Kami na rin po kikipag-ugnayan sa Laguna para matrace natin at malocate natin ang taong ito. At pagkakaalam ko po, ito po ay nakapag-bail ng 300,000. Kumbaga, nahuli na. At ngayon, siyempre, babawiin nila itong mga na-bail nila. Kaya lumalilipat sila ng ibang lugar para makapagbiktima ulit yung mga walang kaalam-alam nating mga kababayan. Opo, sa ngayon, sir, tumataas na po ba ang insidente ng carnapping po, sir? Actually, sa ngayon, wala tayong direct carnapping, yung tinatawag po natin na pananakot. Ang ginagawa po nila is technical carnapping na po. Ito, kapapagkita po ng rent ng isang sasakyan at saka po nila patangayin. Ang tawag po namin yan ay rent-tangay, rent-tangla. Opo. Sir, ito sir kasi nakita namin itong suspect ay binibenta pa itong kinuwang motorsiklo. Paano ito sir makatulong sir? Yes, ma'am. Kailangan po kasi meron silang tinatawag na fake account. Kailangan makapasok po tayo doon. Kasi binibenta po nila tapos makipag-ugnayan po sa HPG. Ito pong nawala ng motor. Pumunta po ngayon sa HPG. May mag-assist po sa kanila doon na investigator. At pag may nakuha po kaming information sa kanya na in relation po sa ng motor, meron kaming tao na automatically po ipapalo up ang lugar o area kung nasaan po itong tao ito. Okay, so ibig sabihin sir, pwede itong mapasok sa entrapment operation? Yes, ma'am. Yun po talaga ang gagawin natin. Yun po ang trabaho namin. Diyan po ang skilled ang natin mga HPG personnel. Opo, in case sir na mahuli po itong si Vince, ano po yung pwedeng maikaso laban dito sir? May papasunda po natin sa carnapping. Yan ang tinatawag natin na technical carnapping. At the same time po, baka yung binigay sa inyong lisensya is fake. Tama po, or identity. Opo sir, kasi pinalitan niya nga yung pangalan niya sir eh. Yes, ma'am. Mayroon po tayong kaso dyan sa Arbastarito. Yung pagpapalit po ng pangalan, may gato sa ng korte, doon pa lang po ay makakakuha na natin siya, except sa kaso ng carnapping. Magkakaroon na po siya ng 2 kaso. Ano po yung 2 kaso, sir, na pwedeng isampa dito? Yung pagpapalit po ng pangalan na walang kaukulang pag-utos galing sa korte, at saka ito po, sabi ko nga sa inyo, rentangay, carnapping na po yan. Unang-una po, pag-present niya ng fake na ID, hindi po siya nag-renta. Nag-represent po siya na parang gusto niya carnapping na sakay mo. Kasi nga, sa una pa lang, nagpapakilala na siya na hindi siya yung tunay na tao, yung tunay na pangalan, yung ginagamit niya. Opo, dahil po dyan, sir, ano po yung mensahe natin sa publiko upang hindi mabiktima ng mga ganitong modus po, sir? Ganito lang po yan, ma'am. Ito po natin nagpaparent. Actually, ma'am, hindi lang po motorsiklo ang nagpaparent dito sa buong Kabikulan. Meron po tayo nagpaparent na 4 wheels. Kung nakikita niyo po, halos nagpapapak sa ating mga FB messages, FB line. Opo, ito po, kinausap ko na po yung iba sa kanila na maaari
magkaroon sila ng pagpupulong at magkuha sila ng speaker galing sa PNP, particular po sa aming hanay, upang nabigyan po sila ng babala at hindi sila mabektima ng mga kawatan na ito na tinatawag natin na rentangay, rentangla. Actually po ma'am, mayroon rin tayong dalawang biktima ng rentangay, rentangla. Isa pong kababayan ko pa ito at kapitbahay halos doon sa ating lugar. Isa pang 2004 model na Montero at isang 2004 model na Innova. Halos January lang po ito nangyari. Ngayon po motor, yung dalawa po yun ay inahating na po namin yung tao. At ang binigay po sa kanilang ID doon sa pinagrentahan nila, yung may-ari, ay fake po. Nung nakipag-ugnayan sa amin, fake po yung mga ID binigay nila. Yung isa pa nga po, nahuli namin dahil may GPS yung kanyang inarkilang inupahan sasakyan. Nung hinuli po ng tropa natin, lumabas po yung tunay na pangalan niya. Pero hindi po namin nakita doon yung faking ID niya. At naisauli po yun dahil yung sasakyan ay mayroong GPS. Pero yung isang kababayan ko po na walang GPS, nakangay po nila yung isang Montero. Opo. Sir, posibilidad kang pwede pang makasuhan itong in case na napagbentahan ka, sir. Pwede po ba itong maisama sa kaso, sir? Kunyari nagbenta? Opo. Kung kayo po ay nakabili ng isang nakaw na sasakyan, may pananagutan po sa ating batas. Ito po yung tinatawag nating anti-kidnapping law is yung mga nanakaw, bumibili po ng nakaw. Mayroon po tayong batas dito sa bumibili ng mga nanakaw na sasakyan. Anti-casing law. Sabi po, anti-casing law. Kaya po yung nakabili niyan na hindi may-ari, makakasuhan po natin anti-casing law. Apo, dahil po dyan, maraming salamat po, Police Major Norlito Escota, ang tagapagsalita ng Highway Patrol Group Region 5. Maraming po salamat. Tasahan niyo po ang HPG lagi tumutulong sa lahat ng oras. Apo, saludo po kayo saludo po kami sa inyo, sir. Thank you. Apo, balikan natin si Nanay Sherry. Nay. Hello po. Opo, narinig niyo po, ang HPG po ay makikipag-ugnayan para sa mas mabilis na pagkakahuli or pagkaka-recover nitong motorsiklo niyo po, ma'am. Opo, maitanong ko lang, ma'am, totoo bang itong suspect, binibenta pa sa inyo itong ninakaw niyang motorsiklo kay Jeffrey? Opo, sir, kanina kasi, yung girlfriend po ng pamangkin ko, nag-chat po sa akin. Ngayon po, ang sabi, yan daw pong si Vince, nasa Gubat, Sorsogon po. Hindi po kami naniniwala kasi, na po doon yung pulis, yung, nawala daw po doon na taong ganyan, na ang pangalan, Vince Mika, Makam. Opo. Kailan nyo, ma'am, nalaman na ang tunay na pangalan pala nitong si Vince ay Makam, ma'am? Opo, kahapon po kasi yung pinsan ko, parang nag-search po siya about sa mga motor na binibenta. Ngayon po, nakita niya yung picture na marami na palang nagre-report dyan. Ngayon po, nakita nila, may nag-forward po sa kanya na most wanted daw po yan doon sa Laguna. Opo, kumbaga naliwanagan kayo, ma'am, na ganito pala yung modus nitong si Vince Makam. Opo, sir. Opo, kung meron na aral, ma'am, na napulot nyo, ma'am, sa ganitong sitwasyon na kumbaga na binigay nyo yung tiwala nyo dun sa taong na pwedeng makapahamak po sa inyo. Ano po yun, ma'am? Opo. Yun po, yung hindi po agad pwedeng magtiwala sa tao kahit anong pakitang kung gaano siya kabait. Talaga po, hindi po talaga pwedeng magtiwala agad-agad. Opo. Kung meron ka, ma'am, na mensahe po doon kay Vince Makam, ano po yun, ma'am? Vince, kung alam mo naman na naging mabuti kami sa'yo, pati yung nanay ko na yung pera niya na regalo sa kanya ng kapatid ko na 5,000, kinuha mo pa. Nag-offer lang naman kami sa'yo na nag-offer lang naman sa'yo yung nanay ko na kung wala kayo. Kasi sabi niya po, kasi wala pa siyang sweldo, kaya pinahiram sa kanya ng yung pera ng nanay ko. Para sana yung sa birthday kahapon, kasi birthday kahapon, kinuha niya pa. Tapos po ngayon, Vince, kung nandito ka pa, kasi sigurado nandito ka pa sa Bicol, ibalik mo na lang sa amin yung motor. Opo. Para yung, alam mo naman na ginagamit yun ng pamangkin ko sa pagpasok niya sa school. Tapos ginagamit yun ng anak ko. Kasi alam mo naman po kasi yung sitwasyon ng anak ko. Opo.
Pero in case ma'am na mahuli po itong si Vince Macam, desidido po ba kayo na masampan po ito ng kaso upang hindi na makapangbiktima po ng iba? Actually po, ngayon pang 3 p.m., pinapapunta po ako doon sa police station nag-imbestiga po na magpa-file daw po ako ng kaso ngayong hinihintay po nila ako ngayong 3 p.m. Apo. Dahil po dyan ma'am, wag po kayong mag-alala kasi ang aming team ay tutulong rin po sa inyo ni Jeffrey para sa formal na masampan at syempre mas mapadali po na mahanap po ito or ma-recover po itong motorsiklo. Opo, maraming salamat po. Opo, maraming salamat din po sa tiwala po sa amin, ma'am. Opo, sige po. Thank you po. Opo. Ayan mga maraming salamat po sa tulong ninyo na yung reklamo po namin about kay Vince Macam. Opo. Sige po, ma'am. At sa ating mga tagapanood, kung makikita nyo po itong mukha na ito ni Vince Macam, maaari kayong magpadala ng mensahe or makipag-ugnayan po sa aming official Facebook page, Tabang Ora mismo, para mabigyang leksyon at hindi na makapambiktima pa ng iba itong si Vince Macam na ganito pala yung modus. Ayan, nasa sa inyong screen, kung makikita nyo po ay ipagbigay alam agad sa PNP upang mahanap na itong si Vince Macam at ma-recover itong motorsiklo kasi malaking sagabal po ito especially kay Jeffrey. At yan ang natungayan nating mga reklamo at hinahinga ngayong hapon at ora mismo rin nating binigyang tugon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga ka-aksyon, hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan, action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo, malapit